Hello mga beshi! Welcome back for another video! Woo! So for today's video, hulaan nyo kung ano yung video na gagawin natin. Hulaan nyo. I'm waiting. Hulaan nyo. Well, kung di nyo alam, ano ba? Magbasa nga kayo. So for today's video, as you can see, naka full face. Well, not full face kasi as you can see, yung eyes natin, hindi pa siya ready for yung face. Yung hair and everything. Well, hindi na ako nag-nails, pero medyo mahaba na naman yung nails ko. Kaya okay na yan. So, for today's video nga, isang eyeshadow palette ang ating slash review, first impression, parang ganon. So, ang eyeshadow palette na i-review natin, or yung pag-usapan natin for today is the Main Squeeze by Colourpop. Ito yung itsura niya, guys. So, ito yung cardboard packaging niya. The Main Squeeze palette. Yan. So, ito yung ano siya, yung theme niya, guys, is tawag ito, watermelon. As you can see, parang meron siya mga buto ng watermelon. Then, watermelon yung color nung packaging, plastic. Then, yung mga shade name niya is nandito sa likod. One of my favorite color is red. Kaya, ito rin yung naisip kong bilhin na palette. And, favorite ko din naman yung yellow. Red and yellow yung favorite color ko. Well, for now, favorite ko talaga is yellow. Pero yung universal, kumbaga parang universal favorite color ko is red. So, kinuha ko siya. Meron ng monochromatic. Well, this is a monochromatic palette. Pakita ko naman sa inyo. So, ito yung itsura niya, guys. Yung inside. Tanggalin na natin yung plastic. Meron siyang mirror. Then, yung mga shade name is nakalagay din sa mismong palette. And as I said, this one is watermelon vibe. And kapag nakakaisip ako ng watermelon, yung naalala ko is my mama. Kasi every time na meron kaming watermelon, siya yung nagre-ready nun. Siya palaging naghihiwa. Tapos inahapag niya lang sa amin. So, pag nakakita talaga ko ng watermelon, naalala ko si mom, yung mama ko. So, ano pa ba? Yun nga yung sabi ko na monochromatic, itong nilabas ng Colourpop na palette. And, ito, meron na silang purple, meron silang blue, meron silang green, meron silang red. And alam ko yung bago nila is the yellow one. So, well, nung nabili ko to, doon pa lang siya yata medyo lumabas. Well, natagal ko ito nabili. So, hindi ko talaga siya ino-open dahil gusto ko, in front of you guys, doon ko siya i-open. Kaya, naisipan ko din na gumawa ng look gamit itong palette na to. So, wag natin pabahin pa itong ikan ko. So, let's start. Let's do some swatches na muna. So, meron siyang 9 na shade. So, yung first shade sa top row, yung pangalan niya is Froze. Ano siya? Para siyang pink. Medyo, alam mo yung maputlang watermelon. Ganun yung color niya. So, in the next shade, sunod doon is isang gold na shimmer. Yung name niya is Juicy Fruit. Then, yung sumunod is isang red na shimmer shade din. Ang name niya is Home Slice. Then, baba tayo ng isang row. The next one is red. Parang red siya na vibrant red. Yung name ng shade is Like It's Hot. Yon. Then, the next shade, isang shimmer na parang may gold reflex na red. Tapos, yung name niya is Maraschino. Parang gano'n. Ano ba? Bobo ko talaga sa mga pangalan. So, the next shade is Big Gulp. Ano siya? Parang medyo orangey. Parang medyo peachy. Peachy, tama ba? Peachy ba yung tawag sa color na to? Or coral? O, coral pala, coral. Parang siyang orangey na medyo reddish. Then, sa last row, siyang parang brown-red. Yung name niya is Seed Money, matcha. Then, the next one is Baywatch. Isa siyang parang reddish-brown na medyo may purple reflex na shimmer. Then, the last shade is, pangalan niya is Red Bottoms.
brown na red siya. Pero medyo mas brown siya. Darker brown, tapos may reddish. Parang red yung undertone niya. So, ayun. Well, so, ngayon naman is gawa tayo ng look gamit itong palette na to. So, yung unang gagamitin natin is, ano bang look yung bet ko? So, gamitin ko muna yung Big Gulp. Big Gulp. Yan, pigmented siya. May fallback. Kickback. Fallback. Ballback. So, ayun nga. Then, ilalagay lang natin siya dito sa may crease area. As I said, ano siya, medyo orangey na red. As in, watermelon talaga yung color. Kailangan ko ng clean na blending brush. Then, i-blend ko lang yung taas. Kasi gusto ko nga, blended na blown out. So, next shade na gagamitin natin, itong shade na Like It's Hot. As in, reddish na red siya. As in, red matte shade. Hindi ma-explain, besh. As much as possible, gusto ko kasi na magamit lahat yung shade na to. Kaya, siguro cut crease na lang yung gagawin ko. Well, as usual, cut crease is life. Then, balik lang ulit ako dun sa unang shade para i-blend natin. Then, next shade na gagamitin naman natin is itong Seed Money. So, ito yung gagamit natin para i-deepen pa yung ating cut crease. Ayan. Then, next one, gumamit na tayo ng shimmer na shade. So, yung gagamitin natin na pang cut crease ay yung shade na Maraschino. Ayan yung shade. Oh my God, baka nip slip tayo dito. Oh my God, nakakaya. Yung pagkababae ko, makikikits ha. So, ayun na nga. Pagkada sa shade na yon, yung Maraschino. Then, babasahin lang natin. Then, ilalagay natin siya all over my lid. Yan. Then, next is, gamitin naman natin yung darker color, itong shade na Red Bottoms. Tapos ito inalagay natin sa outer lid. Yan. So, pigmented din tong shade na to. Then, i-blend ko lang siya pataas dun sa crease. Hindi ko siya papasok all over, hanggang dito lang. Dun sa tapat ng iris. Then, balik lang ako doon sa shade na Maraschino. Then, i-blend ko lang siya. Then, parang hindi siya medyo blended. So, i-blend ko lang siya. Balik lang ako doon sa shade na Big Gulp. Sabi yung kickback niya. Diba? Palaban, beshi! Palaban. Oh my God, nakita na naman ba yung nipples ko? Stay put ka lang. Stay put lang kayo dyan. Okay. So, balik tayo sa eyeshadow. Yung shade na gagamitin naman natin for my lower lash line is itong shade na Isaya, day. Seed Money. Ito yung gagamitin natin sa ating lower lash line. Then, hanggang dito lang. Hindi ko siya isasagad hanggang dun sa... Oh my God, besh! Wag mong isagad, besh! Masakit! Wag mong isagad! Baka lang to. Ayan na nga. Then, sa kabila. Ayan. Then, yung next shade na gamitin naman natin, itong gold shade, itong Juicy Fruit. Then, siya yung nalagay natin dito sa may... Ba't ganon? Parang pink yung lumalabas sa brush. Parang may pink hue. Parang medyo pink. Oh, pag ginanon ko siya, tas sa mismong brush, kulay pink. Pero gold naman yung register niya dito. Saan? Dito, best. Dito sa mata ko. Ano, gold naman siya. Pero pag binrush ko siyang ganyan, parang meron siyang reddish pink. Magical.
Dual chrome siya. Kaya pala, ang ganda niya. May parang sa ibang lighting, medyo pinky siya. Tapos sa ibang lighting is gold siya. Bongga! Yan, palaban. Then, balik lang ako dun sa dark, yung red bottoms. Yung dark brown na shade. Yan, lagi ko lang siya dito sa may dulo. Intensify lang natin yung darkness nito. Yan. Lalagay na ako ng liner. Yung pink na liner sa aking waterline. Okay, so next is maglalagay lang ako ng lashes. Then, I'll be back. Ayan, di ba? Ang taray ng ating eye look. Fierce, pero medyo soft. Parang ganon. Palaban. Parang woman. Powerful woman. Yung mga simpleng lashes lang yung nilagay ko. Yung hindi gaanong makapal para kita pa rin yung eye look natin. So, ito yung nabuo kong look for the eyeshadow palette. Yan. So, yung hindi lang natin nagamit is yung shade na Rosé, yung Home Slice. Hindi ko nagamit yung Home Slice. Yung Baywatch. Yun yung tatlong shade na hindi ko nagamit. Tapos nagamit ko na yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na shade nagamit ko. Yung tatlo, hindi ko siya nagamit. Which is, sa susunod na video ko na lang sila ulit gagamitin. Okay? So, ayan. Yung verdict ko for this look is affordable siya. Nabili ko sa Shopee. Nabili siya for 810 pesos. So, for the quality ng palette, maganda siya. And, affordable. Colourpop equals affordable. Ayan. Yun nga lang, hindi siya mahanap here on sa ating hindi siya available sa mga department stores, sa Watsons. As in, sa online mo lang siya may bibili. Kaya kung mahilig ka rin naman mag-online shopping, ayan, you can buy that there. And ito nga is nabili ko sa Shopee. Then, for the packaging, okay lang sa akin kahit medyo plastic lang siya. Alam ko sa iba, ayaw nila ng plastic packaging. Pero sa akin, okay lang. Then, meron siyang malaking mirror. Baka makita niya. Basta malaki yung mirror. Malaki yung mirror niya na as in talaga makikita mo yung buong mukha mo. Then, maganda. Clear na clear yung mirror niya. Super ganda. So, yun talaga yung masasabi ko. Super ganda. And, ma-recommend ko talaga siya sa inyo, guys. Kaya kung mahilig din kayo sa reds, especially sa watermelon, ayan. So, if you want, you can buy this sa Shopee or mismong sa Colourpop website kung nakakaya nyo naman bumili through sa mismong US. Sana nagustuhan nyo yung look na nagawa ko for today's video. And talagang ginawa ko na talaga yung face, makeup, tsaka yung hair ko. Well, parang nafe-feel ko kasi na medyo topless. Pero hindi man nakita yung nipples na. May shorts ako, guys, ha. Well, I'm feeling the fantasy. Ito yung clip natin, di ba? Babaeng babae. Ayun nga, so kung saan nagustuhan nyo tong video na to at kung nagustuhan nyo, don't forget to like this video and comment down below kung may mga requests ba kayong video na gusto nyong gawin ko here on my channel. And subscribe to my channel kung di ka pa nang-subscribe. Siyempre, kung di ka pa nang-subscribe, ano bang ginagawa mo sa YouTube channel? Mag-subscribe ka na. Tapos click mo yung maliit na bell button para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong videos. So, yun lang. And don't forget to share this video para, syempre, medyo ayan. Diba? Nagets diba? Ako din, di ko nagets. So, yun nga. Don't forget to subscribe and click mo yung notification bell para ma-notify ka every time every time nag-upload ako ng bagong videos. Yun lang. Salamat sa panood and we'll see you on the next one.
And I'll see you on the next one. Bye, guys!